Tribong Mandaya, mga katutubong namumuhay sa probinsya ng Davao Oriental. Sinasabing isa ang Tribong Mandaya sa mga humulma na kasaysayan ng katibugang bahagi ng ating bansa. Kilala rin sila sa kanilang kasanayan sa sining, tulad ng paggawa ng palamuti, sandata at mga alahas. Kabilang din ang musika sa kanilang kultura. Madalas ay isinasalin sa awitin ang kanilang mga bugtong at salawikain. Tunay ngang makulay at mayaman ang kultura ng Tribong Mandaya, ngunit hindi naging madali para sa kanila na mapanatili ito. Araw-araw ay ipinaglalaban nila ang kanilang kultura at paniniwala na mula pa sa kanilang mga ninuno. At dahil nasa malalayong dako sila namumuhay, tulad ng Tribong Mandaya sa bayan ng Buston sa probinsya ng Davao Oriental, hindi ito napapansin ng karamihan. At ang kalagayan nilang ito ay naging dahilan din kung bakit hindi sila agarang naaabot ng simpatya at tulong. Upang hindi mapabayaan ang mga kababayan nating Mandaya, nakabuo ng programa ang ating pamahalaan sa pagtutulungan ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process, Department of Social Welfare and Development, at ng National Commission on Indigenous Peoples, ang Payapa at Masaganang Pamayanan, o mas kilala sa tawag na PAMANA. Isang peace and development framework na layuning mapaigting ang peace building, reconstruction at pag-unlad ng komunidad sa conflict-affected areas. Layunin din ng programang PAMANA na mapaginhawa ang pamumuhay ng mga katutubong nasa kahirapan, tulad ng Tribong Mandaya sa Buston, Davao Oriental. Gamit ang stratehiyang community-driven development, mas mabibigyan sila ng access sa basic social services and accountable governance sa tulong na rin ng micro-level interventions ng pamahalaan. Ang tribo dugay na nangandoy sa mga programa nga sila gayod ang mga buot ni ini o mag-identify ni ini. O karon na tao na nga gitagaan silang katungod nga sila gayod ang magapili unsay haom nga programa nga makatabang sa ilang panginabuhi, labi na pagpalambo sa ilang institusyon. Ang tribo na empowered tungod kay gitaga sa katungod, o ikaduha ang IPS posible ma-strengthen, and with that of course ito can strengthen siya doon na sa strong government and ma-exercise ilang right over the ancestral domain. Nasabta namo nga ang upap bago ihatag ka namo una gikapacitate mi, gitagan mi og empowerment. So nahibalaan namo unsa ang among role, unsa ang role sa komunidad. Like for example, gitudluan mi or gi-empower mi unsaon pag identify sa nagkadaiya nga problema sa tribo dinhi sa amuang lugar, amo usab nakatunan unsa ang haom nga proyekto para sa amuang komunidad. Og pasalamat kaayo mi nga pinaagi sa maong proseso mapatuman namo o ma-plaster gyud namo pag-implementar ang maong project gumikan kay mauman gyud kini ang gikauyonan o ang gikinahanglan sa amuang community. Nais ng mga lider ng Tribong Mandaya na mas mabigyan ng edukasyon at kaalaman ang kanilang mga kasamahan. At isa sa mga natukoy na solusyon ng tribo ay ang pagpapatayo ng pasilidad tulad ng community learning center at literacy building. So sa diha mo nahibalan with a series of orientation sa mga tribal leaders sa Tribong Mandaya, among nasinati nga dako o ikatabang para sa tribo. Tungod kay ang tribo adunay 18,000 hektaryas nga registered na sa ROD o kasamtangan nag-cover siya og 6 ka barangay. Ubay-ubay na ang na-identify o nabutang sa libro sa among tribo nga HDPP ang na-prioritize karon sa pamana IPCDD. In fact, isa nga gi-address ang kakulangan sa edukasyon mo nang adunay building nga IP literacy building ug doon na po'y community learning center wherein nga matudluan ang tribo dili lang sa mga technical nga pamaagi aduna usab mga values for mission
kini nga programa sa IPCDD, amog yung nalukop ang tibuok sityos sa barangays nga diin na himo nga conflict affected areas og napaabot yod namo ang pagkonsulta kanila sa mga proyekto nga angayan nga implementa sa maong yutang kabilin. Unang-una nga problema sa tribo, ang iyahang nagakawala nga kultura labi na sa mga bata tungod kay nakuan na siya sa moderno nga panahon. Mo natawag nato nga diminishing culture of the tribe. Usa nga angay buhaton mao ang information education campaign nga diin ipahitabo nato aron makasabot ang tribo nga dili siya mailad nga mao ni ang role. Mao ni ang role sa gobyerno, mao po ni ang role nato isip komunidad. So dapat maedukar sila didto, mapasabot nato. Privilege kaayo mi dinhi sa Barangay San Jose nga puhon matukod na gyud ang dugay na namo nga gipangandoy nga community learning center. Diri na gyud sila ma-focus sa mga activities or mga kalihukan within sa amoang ancestral domain, which is makahatag pod og kalambuan sa ilang panginabuhian sa umaabot nga panahon ug makapaeskwela pod sila sa ilahan ng mga anak. Makahatag pod mi og employment sa tribo. Gumikan kay kung mag-function na gyud kini siya, aduna may mga i-employ na pod namo nga among mga trabahante didto sa maong community learning center. Kanang community learning center nga mahimutang puhon sa Uwabangon, mahimo na siya nga modelo sa entire Davao Oriental. Amo mang yung paningkamutan pod ang pag-implementar nga mainsakto gyud og haom sa panginahanglan sa tribo. Maliban sa edukasyon, magsisilbi ring tahanan ang iminungkahing pasilidad para sa mga masasalanta ng kalamidad, bagay na hindi nila nagawa nang hagupitin ang kanilang bayan ng Bagyong Pablo noong Disyembre taong 2012. Sa kabila ng iba't ibang hamon na kanilang kinaharap, tulong-tulong ang tribong Mandaya sa pag-angat ng kanilang pamumuhay, hindi lang para sa kasalukuyan kundi maging para sa susunod na henerasyon. Malaking bagay sa kanila ang proyektong Kalahey Seeds Pamana IPCDD upang maisakatuparan ang matagal na nilang mithiing mabigyang pansin at maisabay sa pag-unlad tulad ng ibang sektor ng ating pamayanan. Salamat po sa ahensya sa atong gobyerno nga mao ang DSWD nga diin sila mao implementor sa maong programa sa OPAP. Wala sila'y kakapoy sa pagserbisyo namo, ilabi na sa pagtuon, pagtudlo kanamo nga diin kami makapasitit, diin mao sarang namo magamit sa maong proyekto. Of course, mapasalamaton kami nga of course gipadala si Pamana IPCDD. Among nakita na ang resulta nga in the near future doon nagyoy kausaban ang among komunidad. O sa interest sa Pamana among nakita labi na nga girespeto ang among kultura tungod sa cultural sensitivity. Nalipay mi tungod kay adunay recognition karon ang gobyerno sa tribo, labi na sa tribong Mandaya sa Boston. And of course, little by little, we could address yung ating insurgency problem sa ato ang labi na sa munisipyo. Isa lamang ang tribong Mandaya sa halos 15 milyong indigenous people sa ating bansa na may aangat ng programang Kalahey Seeds Pamana IPCDD. At ang programang ito ay isa lang rin sa mga hakbang natin sa pagbuo ng payapa at masaganang pamayanan para sa magandang kinabukasan ng ating mga kapatid na Mandaya sa Boston, Davao Oriental.